Ngayong araw, magkikrimp tayo ng LAN cable. Ang gagamitin natin ay straight through wiring. Kung bago ka pa lang sa channel na to, don't forget to subscribe and turn on the notification bell. Ang mga kakakailanganin po natin dito is crimping tool, RJ45, at ang ating UTP cable. So guys, sa ating network, meron tayong dalawang klaseng cabling na ginagamit. Itong straight through tsaka crossover. So ang pinagkaiba niyan guys, ang crossover is pagkaganto ang setup mo. Pag PC to PC. So kung desktop yan o laptop, pag kinonect mo ng direct line, ang ginagamit po ditong cabling is crossover. So basta anything na PC to PC ang i-connect mo, crossover po ang ginagamit dyan. So yung isa naman po na straight through, if dadaan sa router or sa hub. So any computer, laptop or printer na i-connect mo na dadaan sa router or hub, ang ginagamit po na cable dito is straight through. So kagaya po nyan, PC to router, ang kable po nyan is straight through. Printer to router, straight through rin po yan. Laptop to router, straight through. So mas ginagamit po ang straight through sa lahat kahit sa mga computer shop. So kagaya po nito, meron tayong router tsaka hub and switch. Lahat po ng kable na in between yan, PC to router, router to PC, PC to hub, hub to mga client computer, switch to client, is lahat po yan is straight through. So paano nga ba yung wiring natin yan? Sa straight through is ganito siya. So kailangan kabisaduhin yung linya nito, yung white, orange, orange, white, green, blue, white, blue, green, white, brown, and brown. So pag straight through sa one side niya and sa side 2, parehas lang po yan. Kaya tinawag siya na straight kasi diretso lang po yan. Kung ano yung linya niya sa left, yun din yung linya sa right. So end to end parehas siya. So sa pag-wiring niyan, yung position ng RJ45, nasa ilalim yung may pindutan, at sa ibabaw, yun yung pinakalinya na susundan natin. So sa crossover naman, is yung one side. So parehas lang ito, yung ganun din. Orange, blue, green yan. So parehas lang po yan. Pagdating naman sa side 2, mag-iiba na siya. Yung pin 1 niya is white, green, green, white, orange, blue, orange, white, brown, and brown. So yun yung tinawag na crossover kasi nag-iba siya sa loob ng linya ng wiring niya. So since ito ang madalas ginagamit, straight through, so ipapakita ko sa inyo ngayon kung paano mag-wiring nitong straight through. So guys, meron tayo ditong rubber boot. So additional lang naman to kung gusto nyo lagyan. So kahit naman din wala nyan. So una nyo munang ilalagay yan sa ating mismong kable. Kasi pag na-crimp nyo na to, hindi nyo na ito may ilalagay. So lagay muna natin yan dyan. And then next, gamit ang ating crimping tool, babalatan natin yung wire. So tatlong part kasi yung ating crimping tool. May pambalat, may pang-crimp, tsaka may pang-cut. So yung una nyan is yung pangbalat. Tapos po nito, i-reposition natin ang ating wire. Igigilid lang natin. Tapos yung mga twisted nya, iluluwag natin. Kailangan lang natin magaya yung ating diagram kung saan yung mga pwesto nitong mga to. So ganyan ang magiging itsura nyan, magiging hiwa-hiwalay siya. Kung napapansin nyo guys, habang inihiwalay-hiwalay ko, naka-wiring na yan. Kung napapansin ninyo, sa unang part yung white-orange tsaka orange, tapos yung dulo ko, white-brown-brown. Yan na po yung ating straight-through wiring. So kung makikita nyo sa diagram, yan na po yun. So hinahawakan ko gamit ang aking left hand, naka-grip na siya doon. So sunod-sunod na po ang wiring nyan. Isi-straight nyo lang po ng bahagya ng konti. Yan, para hindi siya tupi-tupi. Then, ikakat natin yan gamit ang ating crimping tool. So, yung cutter tool, gagamitin natin para pantay-pantay siya. Once na nakat na natin to at pantay-pantay na siya, kunin na natin ang ating RJ45. And then, ilulusot natin to. So, nakailalim yung pinaka-button at nasa ibabaw yung mayroong gold plate. So, itutusok natin ng atin ng ganyan. Dapat guys, habang nilulusot nyo to, makikita nyo na straight pa rin yung ating front cable hangga dun makarating sa pinakadulo. Kailangan sagad na sagad. So yung dulo ng ating UTP cable, dapat maipasok natin siya at matapat natin siya dito. Dahil yan ang magsisilbing lock ng ating kable. Once na na-check na natin lahat, pwede natin siyang ilagay sa ating crimping tool. And then once na ilagay natin, diin na natin ang todo para umipit yung mismong tingga niya sa harap at mag-lock yung pinaka-plastic lock niya. So once na connected na yan, okay na yan. So check nyo lang kung tama yung dulo, kung hindi ba lampas-lampas. Then after nyan, kukunin natin ang ating rubber boot at ilalagay na natin siya sa dulo para maganda na tignan ang ating RJ45. So same procedure lang naman sa kabila, ganun din naman ang gagawin. So ganito na magiging itsura niya pagtapos.
So kung crossover naman ang gagawin niyo, same pa rin naman, iibahin niyo lang ang wiring. So ganoon lang naman kasimple guys. Kung may mga katanungan kayo, leave niyo na lang sa comment section natin at sinasagot ko naman po 'yan pag may mga oras ako. And then yun lang po at sana nakatulong sa inyo. At kung bago ka pa lang sa ating channel, please subscribe and turn on the notification bell para updated ka sa susunod nating upload. So yun lamang po. God bless.